Magandang araw mga kabarya. Ngayong araw po ay pag-uusapan po natin kung paano malalaman ang value ng mga lumang barya. Sa ngayon po ay wala pong fixed price. Yung value po ng mga barya, nakadepende po yan sa bibili at sa inyo po kung magkano yung mapagkasunduan yung presyo. Pero syempre po, nakadepende po yan sa kondisyon ng barya at kung anong klaseng barya ang hawak ninyo, kung anong taon at kung saan gawa ang barya ninyo, kung ito ba ay gawa sa pilak, ginto, tanso at iba pa. At kung gusto nyo pong magbenta ng inyong mga lumang barya, mas maganda po kapag may alam kayo kung anong klaseng barya ang hawak ninyo at kung saan gawa ang mga ito. Yan, meron po akong mga videos na ginawa ng mga series po ng mga barya dito sa Pilipinas, at meron din po akong mga videos tungkol po sa mga value po ng mga lumang barya dito po sa Pilipinas, para magkaroon po kayo ng idea kung magkano yung mga barya na hawak ninyo. Ayan po. At kung gusto nyo pong malaman kung saan gawa ang barya ninyo, search nyo lang po sa online. Halimbawa lang po ito, search nyo lang po sa Google, type nyo lang po yung taon at saka dominasyon ng barya at bansa. Halimbawa na lang po ito, type nyo lang po 1991, 5 peso, Philippines, tapos sa dulo po ay lagyan nyo po ng numista at makikita nyo po lahat po na impormasyon tungkol po sa baryang ito. Website po yon na ginagamit namin na reference tungkol sa mga barya. Ayan po, sana makatulong po ang video na to para magkaroon kayo ng idea kung magkano yung value ng hawak ng barya. Hanggang dito lamang po sa ngayon at maraming salamat.